Okay. Anong gagawin mo dyan? Tapon. Eto, pinunta ko Bukas na na ng yan. diode. Bakit ko pa pagpapabukas kung Okay, pwede then, naman? diode. Hindi ano mangyari sa'yo, maraming loko dyan. Ngayon, Ay, actual naku, cost kaya na kong natin. sarili ko. Tsaka, ano pa? Wala na nga akong ginoon Share tama ko lang para ulit, sa'yo. ano? Hindi ako nagkukunwaring tatay mo. Mag-double check muna kayo kung may shorted yung diode, capacitor. Buhay ko to. Yung diode naman, natetesting niya sa time is 1K. Basura ko to. Ako ang magtatapon nito. Times At ikaw, 1K. maghanap ka Tapos, ng sarili mong basura. Magkalkal yung ka. capacitor, ganun din. Positive, negative lang. Katulad doon sa Iba isang yung dito. nakasagupan natin. Pag okay na, tsaka fuse dito. Bigla ka nga naman ang swerte. Tsaka kayo mag-test Makakaganda dito. na tayo. May kasama pang bebot. May LQ pa yata eh. Bata Okay. nito pa ako. Sinabi na Tapos set yung AC 10 volts. Okay. Testing natin. Malo. Sabihin, okay na yung supply. Wala ka ng problema. Natin. Ngayon, sasaksak na natin sa magnet pero final testing. My goodness! Ang galing-galing mo talaga, idol! Winners ang mabibiyayaan ng 5,000 pesos each at isang mananalo ng Kasi naging trouble nito ito, spark eh. Kasi pag matagal na yung microwave, kumakapit na dito yung mga moisture at mantika. Hindi nalilinis yung ano dito, yung mita. Kaya nagkakaroon ng spark. Epektuhan yung fuse o kaya yung Gawin ko ang lahat para Ayun. maalagaan ko kayo. Wish ko sana, pabigyan ng bagong sinila si tatay. Aha, 8:15 ng umaga. Sa aroma ng nam ng Great Taste White. Bad vibes. Get the good vibes and that's the go-go's. Get the good vibes. Get the good vibes. Sa init, pwede maging dry at bagsak ang buhok. Dito ka muna! You still got it. Skim needed 3 drops. Uy, naluto. Sumubot. Ayun, naluto. Inspired by Downy. Dito kasi yung apo ko. Amoy pawis. Dito na ano. Bango na bango na. Init!